Man TV, Dino Abante, Kabanata isandaan at isang huwag mo akong ibaba. Matapos tumango mula sa River U, nagmamadaling pumunta si Isabela sa kanyang ama, si Chris. Tay, dahil pumayag si Master U, bakit hindi mo hayaang alisin ni Dino ang sumpa para sa iyo? Humiga ka na lang sa kama, at ipapalayas ko kay Dino ang sumpa at ang mga masasamang surot sa tiyan mo. Sige. Maglaro ako kung iyon ang gusto mo. Pagkatapos ng lahat, ako ang iyong ama at ikaw ay aking anak. Ngunit para lamang maging malinaw, kung iyon ay mabuti para sa walang makaalis sa sumpang ito, wala na siya sa lugar. Ang katulong ng aking anak na babae ay dapat na isang Ivy League grad upang makatapak sa Prosper Group. At isa pa, iyong katulong. Dapat babae. Hindi kailanman tatanggapin ni Chris ang ilang bansang bumpkin bilang katulong para sa kanyang anak na babae. Palagi niyang iniisip na ang kanyang anak na babae ay masyadong walang muwang. Paano kung naloko siya ng hamak na ito? Malaking problema iyon. Binansagan niya ang lahat ng rural riffraff na ito ng pareho hindi maganda. Ang mga ganitong uri ay laging naghahanap ng mga shortcut sa halip na gumawa ng tapat na trabaho. Natitiyak niya na ang tinatawag na Dino na ito ay nakikiramay lamang sa kanyang anak. Pero, hindi ito isang pangkaraniwang problema, ngunit ang mga bagay na ito ay tiyak na nangyari sa malalaking kumpanya. Upang protektahan ang kanyang anak, determinado si Chris na pigilin ang anumang potensyal na banta sa simula. Kung walang nakitang kulisap si Dino sa katawan mo, siguradong sisibakan ko siya. Ngunit kung nagawa niyang alisin ang mga hayop na iyon sa iyong tiyan, kung gayon hindi ka pinapayagang tutulan ang pagkuhako sa kanya bilang aking katulong. Iginiit ni Isabella na kunin si Dino dahil sa koneksyon nito kay Jessica. Sa Florida, halos lahat ay kayang gawin ng The Evans, ngunit ito ay New York. Upang magnegosyo dito, kailangan ng The Evans na kumunekta sa The Matthews, ang pinakamayamang pamilya ng New York at ang pinakamagandang link sa pagitan ng dalawa. Mga pamilya ay si Dino. Si Dino ay hindi lamang katulong ni Jessica. Siya rin ang nagpapanggap niyang Shota. Ang iceng sa cake ay ang kanyang husay sa medisina. Napakahalaga ng lalaking tulad niyan. Kahit na hindi sigurado si Chris kung ano ang pinaplano ng kanyang anak, tumango siya bilang pagsang-ayon. Mabuti. Kung ang pump na iyon ay makakapagtanggal ng mga surot sa aking tiyan, papayag ako na siya ang iyong katulong. Si Chris ay hindi naniniwala na siya ay isinumpa dahil hindi niya kailanman mapagkakatiwalaan ang isang batang tagabayan kay Master Yu. Habang nasa kamay ang pangako ng kanyang ama, buong pananibik na bamaling si Isabela kay Dino. Mas mabuting huwag mo akong bigon. Huwag kang mag-alala, kailangan ko lang ng tatlong minuto, at aalisin ko ang dalawang surut sa tiyan ng iyong ama. Dahil sa matapang na pagangki ni Dino, napatawa si River Yu. Hahaha, bakit ka tumatawa, Master Yu? Tanong ni Dino. Natatawa ako kasi wala kang ideya sa sinasabi mo. Si Mr. Chris ay hindi isinumpa, at walang mga bug sa kanyang tiyan. Ang pagsisikap na mahuli ang dalawang hindi umiiral na mga bug mula sa kanyang tiyan ngayon ay isang biro, Master Yu, sagot ni Dino, hindi ka natatawa dyan. Natatawa ka kasi sigurado kang hindi ko maaalis ang sumpang binitawan mo. Sa tingin mo hindi ko mahanap ang dalawang bag na iyon, at alisin ang mga ito. I bet isipin mo, na kahit hatiin ko si Mr. Chris, wala akong makikitang bag. Sa mga salitang ito, agad na natarante si Sofia. Ano ba kasing pinaplano mo? Ang lakas ng loob mong buksan ang akin. Kabanata isandaan at dalawang nakatayo sa tabi ng kanyang mga anak na babae. Kabanata isandaan at dalawang nakatayo sa tabi ng kanyang anak. Sofia ay hindi lamang spouting salita. Talagang sumugod siya, na naglalayong sip-ay ng manggugulo. Nakabantay si Isabella sa harap ni Dino, hinarangan si Sofia. You freaking witch! If you dare make move, kakamo ako ng gusto sa'yo, hindi ka makikilala ng nanay mo. Itinaas ni Isabela ang kanyang maselang kamay, ang kanyang mga kuko ay nagpinta ng kape na kayumanggi, na nagflash ng mga ito ng nakakatakot kay Sofia. Sa haba at talas ng kanyang mga kuko, madali niyang napunit ang mukha ni Sofia sa kabila. Pagkilala, mahal, hindi mo ba makokontrol ang iyong mahal na anak? Gusto niyang kulitin ang mukha ko para sa isang batang tagabayan. Bulong ni Sofia kay Chris. Ilang beses nang napanood ni Chris ang dramang ito sa bahay. Ang mga pag-aaway ay halos isang araw-araw na ivrit. Iyon nga ang dahilan kung bakit siya namuhunan sa New York at pinamahalaan si Isabella para paghiwalayin ang dalawang babae at maiwasang harapin ang kanilang mga alitan. He was at his wit's end sa dalawang babae. Nagdesisyon siyang humiga, hinarap niya si Dino at sinabing, sige. Gusto kong makita kung paano mo planong alisin ang sumpang ito. Lumapit si Dino sa kama, hawak-hawak ang kanyang plastic bag. Nagsalubong ang mga kilay ni Sofia sa panghahamak. Isa ka talagang country hick sa maruming plastic bag na amoy putik. Ito ang pinakamarangyang hotel sa New York, at pinapasok kanila niyan. Dapat tanggalin lahat ng security ngayong gabi. Ang hotel na ito ay binili lamang ng aking ama at ako ang magpapatakbo nito. Ako ang magpapasya kung paano gumagana ang seguridad dito. Mas mabuti pang itikom mo ang iyong bibig. Ganti ni Isabella. Nang hindi makalaban si Isabella, tumakbo si Sofia sa tabi ng kama ni Chris. Mahal, tingnan mo ang tawag sa akin ng iyong anak. Isang puta. Well, sagot ni Chris, kilala ang mga whore sa pagiging maganda. Pinupuri ka Si Sofia ay naging may bahay ni Chris, at palagi siyang nagkasala sa kanyang dating asawa. Kaya, kapag nagtalo na Sofia at Isabela, kadalasan ay kinakampihan niya ang kanyang anak na babae. Sa kaibuturan niya, alam niyang hindi si Sofia ang kasama niya sa pag-ibig. Kung dumating man ang araw na nawala lahat ng kayamanan niya, tiyak na iiwan siya ni Sofia. Pero ayaw ni Isabela. Ang kanyang anak na babae ay palaging naruroon, mayaman o mahirap. Gayunpaman, ang isang babaeng tulad ni Sophia ay ganap na naiibang kwento. Dahil sa sinabi ni Chris, namula si Sofia na namula ang mukha, ngunit hindi na siya nang ahas na magsalita pa. Matalino siya para mag-transform mula mistress hanggang wife, at alam na alam niyang hindi niya mapapalitan si Isabella sa puso ni Chris. Ang tanging diskarte niya ay ang magkaroon ng isang anak na lalaki upang makipagkompetensya kay Isabela. Ngunit hindi gumana ang kanyang sinapupunan. Ilang taon na niyang kasama si Chris, hindi nag-iingat kapag nakikipagibigan, ngunit hindi siya nabuntis. Pagkatapos ng mga medikal na pagsusuri, alam ni Sofia na hindi ang kanyang katawan ang problema. Dapat kay Chris ang issue. Ilang beses na niya itong binanggit, ngunit ikinagalit lamang nito si Chris, na iginiit na wala siyang problema at sinisisi siya. Tumanggi si Chris na dumalaw sa ospital. Kabanata isandaan at tatlong paghahasik ng Discord. Alam na alam ni Sofia na ang kawalang interes ni Chris sa pagkakaroon ng isa pang anak ay nagugat sa pagkakaroon ni Isabella bilang anak. Hindi siya nagpakita ng gaanong interes sa pagpapalawak ng pamilya. Inilabas ni Dino ang maliit na palayok at ibinuhos ang ginamit na Fate Seeker. Napahalakhak si Sofia sa paningin. Na may hitsura ng pang-aalipusta, tinutuya niya si Dino, ano sa lupa ang bagay na iyon. Fate Seeker, simpleng sagot ni Dino. Tadhana. Pinagmasda ni Sofia ang natuyong labi ng Fate Seeker sa kamay ni Dino. Parang ang ulo nito, isang longhorn beetle, at ang katawan nito ay parang cicada. Kakaiba talaga ang insektong ito. Tumawa si River Yu ng mapanukso. Ang tinatawag na fate seeker, ay hindi isang likas na nilalang, ito ay gawa ng tao. Tumutol, at ginagamit ito ng dayaang ito upang linlangan ang mga tao. Gawa ng tao. Napatingin si Sofia kay River Yu ng may pononibik. Master Yu, alam mo ba kung paano ang bagay na ito? Ginawa, Si Sofia ay walang kapangyarihan kay Isabella, ngunit si Dino ay katulong lamang ni Isabella, halos kanyang kababata. Kung hindi siya makapunta sa master, naisip niya na maaari rin niyang ayusin ang puntos sa kanyang aso upang gumawa ng sarili. Gamaan ang pakiramdam. Anong mataas na antas ng kasanayan ang maaari mong asahan mula sa isang bumpkin ng bansa? Malamang na pinilipot lang niya ang ulo ng isang mahabang sungay na salagubang at ang katawan ng isang sekeda at pinagdikit ang mga ito. Ganyan niya ginawa itong tinatawag na Fatesicker, nginisya ni River Yu. Magkaroon ng, ang Fate seeker ay hindi pinagsama-sama ito ay pinalaki mula sa mahahabang sungay na mga salagubang at sekades. Maaari akong nakialam sa proseso, ngunit ito ay tiyak na produkto ng kalikasan. Kung gagamitin mo ito bilang isang sangkap na panggamot, tiyak na maaari pa itong gamutin ng cancer. Naturally, mas mahal ito kaysa sa gamot sa cancer. Isa lang dito ang makakabenta ng kahit isang milyon man lang. Tumawa si River Yu nang marinig ang mga salita ni Dino. Tinatawag mo ang nakadikit magkasamang basurang may kakayahang gamutin ng cancer at ibenta ng isang milyon. Kahit na ang pinakamalaking tanga, isa na namula ang kanilang utak. Sa banyo, hindi bibili ng kalokohan mo. Mukhang nalilito, New England ni River U si Dino. Sa fat Seeker, mu, ano ba talaga ang pinaplano mo? Gawin. Gagamitin ko ito para alisin ang sumpa, sabi ni Dino. Ang kanyang tugon ay nagdulot ng panibagong pagtawa ng River U. Nang matapos siyang tumawa ay nagsalita siya ng masama, kaya sinasabi mo na kaya mong iangat ang tinatawag na sumpa ni Mr. Chris gamit ang nangungunot na insektong iyon. Bangkay! Master Yu, inaamin mo ba na si Mr. Chris ay nasa ilalim ng sumpa na ginawa mo? Tanong ni Dino. Anong sumpa ang ginawa ko? Hindi naman maldita si Mr. Chris may sakit lang siya sa puso. Tumigil sa pagsuka. Kalokohan. Si River Yu ay biglang tila nagkaroon ng epiphany at hinaplos ang kanyang puting balbas ng may pag-iisip. Nakikita ko ngayon, ikaw. Kabanata isandaan at tatlong paghahasik ng Discord. Country bomb gustong maglaro ng mga trick, sinusubukan akong tanggapin ang ilang hakahaka na sumpa. Walang sumpa kay Mr. Chris sa simula. Plano mo bang gilangin ang bangkay ng insekto na iyon para maging pulbus at ipak-in kay Mr. Chris? Pagkatapos mong pakainin ito sa kanya, sasabihin mo na ang anumang mga bug sa tiyan ni Mr. Chris ay pinatay. Sa pamamagitan ng iyong war, Fate seeker, kaya walang maipakita. Pero in the first place walang silbi ang Fate seeker mo. Siyempre, hindi ito dapat maging lason kung may kumain ito, higit sa lahat, medyo masusuka lang sila. Marami na akong nakitang mga lumang trick na ito. Ang pagsisikap na linlanggan ako nito ay walang saysay. Maging si Mr. Chris ay nasa mundo ng negosyo sa loob ng ilang dekada. Paano mo siya maloloko, bata ka ng bansa? Kabanata isandaan at apat ang centipede curse. Nang marinig ang mga salita ni River Yu, nagdilim ang mukha ni Chris, at bamaling siya kay Dino na humihingi ng paglilinaw. Pinaplano mo bang pakainin ako nitong mabahong insekto? Ang Faith Seeker na ito ay magbebenta ng isang milyon, at hindi rin tiyak na magbebenta ako ng isa. Tungkol naman sa pagkain, Nang ito, Mr. Chris, huwag kang umasa. Ang partikular na Faith Seeker na ito ay ang hari sa mga kamag-anak nito, isa sa isang milyon, kahit na mag-alok ka ng isang daang milyon, hindi ko ito ibebenta. Ang pinakagusto kong gawin, bilang paggalang sa iyong anak, ay hayaan kang amuyin ito upang maakit ang dalawang alupihan sa iyong tiyan. Muling humagalpak ng tawa ang River Yu sa deklarasyon ni Dino. Matapos makabawi, tinuya niya si Chris, Mr. Chris, narinig mo ba yon? Hindi ka karapat dapat nakainin ang insektong ito amoy-amoy lang. Ang kanyang panunuya ay nag-apoy kay Chris, na itinuro ang ilong ni Dino at umungal, sino bang nagsabing gusto kong kainin ang mabaho mong surot? Kunin ang iyong kasuklam-suklam na insekto at lumabas. Hindi ako isinumpa. Hindi kita kailangan. Mabuti. Sagot ni Dino, masayang iniimpake ang Fate Seeker, sure. Dahil doon, tumalikod na siya para umalis, ngunit nakaharang si Isabela sa daraanan niya. Mataimtim niyang tiningnan siya at sinabi ng may pagmamadali, kailangan mong alisin ang sumpa sa aking ama. Kanina mo lang nakita hindi ako ayaw, pero sadyang hindi siya naniniwala sa akin. Kung bubunutin mo ang mga uod sa tiyan ng aking ama, maniniwala siya. Sige. Nadama ni Dino na obligado siyang sumunod, kung isa sa alang-alang ang alok na kinasasangkutan ng ang damo ng pinaamo na dragon isang halaman na makapagbibigay sa kanya ng pamumuno sa pitong espiritu ng dragon na ipinakita mula sa loob niya. Sa pamamagitan nito, magkakaroon siya ng kapangyarihan ng pitong dragon sa kanyang pagtatapon. Ang damo ng selyadong dragon ay sinadya upang subpuin ang pitong espiritu ng dragon upang iligtas ang kanyang buhay. Ang layunin ng gisingin ng dragon ay upang gisingin ang mga espiritu ng dragon mula sa kanilang pagkakatulog. Ngunit ang damo ng tame dragon ay maaaring magdala sa kanila sa ilalim ng direktang control. Sa kabuuan, kinailangan ni Dino na makuha ang tatlo. Papalapit kay Chris, inilagay ni Dino ang Fate Seeker sa kanyang dibdib. Tinuya ni River Yu ang pagtatangka, sa palagay mo ay kayang basagin ng lantang insekto ang sumpa. Anong biro? Mariin siyang tumanggi na maniwala na ang isang surot na basta-basta na nakadikit ay maaaring mabawi ang kanyang sumpa sa alupihan. Ang sumpang inilagay niya kay Chris ay hindi ordinaryong sumpa ng alupihan. Ito ay ang pagpapares na sumpa ng isang lalaki at isang babaeng alupihan. Sa loob ng tiyan Chris, sila ay magsasama at pagkatapos ay maghihiwalay. Nakal alasong ekwilibriyo na pinananatili ng kanilang walang hanggang pagsasama at pagkakahati. Dahil dito, maaaring manipulahin ng Riverview ang, River ang kalagayan ni Chris sa kalooban. Kung gusto niyang makaramdam ng ginhawa si Chris, gagawin niya. Kung gusto niya ang paghihirap ni Chris, gagawin niya iyon. Habang ipinuwesto ni Dino ang Faith Seeker sa kanyang dibdib, magpo-proteste na sana si Chris ngunit sa halip ay nakaamoy ng kakaiba at nakakaakit na pabango. Nilalabo nito ang kanyang isipan, ninakaw ang kanyang kagustuhang magsalita. Ang mahiwagang bango ay tila umiikot sa kanyang tiyan, na parang mga uod na namimilipit. Pagkatapos, isang alien sensation ang gumapang sa kanyang lalamunan. At pagkatapos, isang maitim, Naka-segment na ulo ang lumabas mula sa kanyang nakabukang bibig. Kabanata 105 Pagsubaybay Mga Alupihan Mula sa bibig ni Chris ay lumitaw ang tunay, buhay na mga alupihan isa kasing kapal ng hinlalaki at mga labindalawang pulgada ang haba. Nang mamilipet ang una, mabilis na sumunod ang isa pa. Maingat na hinuli ni Dino ang magkabilang alupihan gamit ang kanyang mga kamay at sinugod ang mga ito sa isang garapon, Originally, may isang alupihan sa Garapon, ang lumabas kay Isabela. Ngayon na may dalawa pang idinagdag, tatlo sa kabuuan. Sa pagkikita, agad na nag ang mga alupihan, at mabilis, ang unang alupihan ay dinaig nila mo ng mas bagong dalawa. Ang dalawang alupihan na ito, isang pares, ay nakasanayan ng magkakasamang nabubuhay ng balanse, Ngunit kapag nahaharap sa isa pang katulad nila, sila ay magsasama-sama laban sa nanghihimasok. Nasaksihan niya ang paggapang ng dalawang alupihan mula sa kanyang bibig, napatulala si Chris. Nang matauhan siya ay pumasok siya sa banyo para sa muka. Ito ay lubos na kasuklam-suklam. Kahit ilang beses na niyang banlawan ang bibig, nadudual pa rin siya. Higit sa lahat, naguguluhan siya. Nakatitig kay Dino, si Chris ay nagtanong, bayan ng bata, ano ang nangyayari dito? Mukhang mali ang tanong mo. Ang sumpang ito ay itinanim ni Master Yu sa iyong tiyan, tugon ni Dino, lumingon sa River Yu na may paalala sa kanyang ngiti. Kaya ang totoong kwento, tanungin mo si Master Yu. Dahil doon, natarante si River Yu. Kalokohan. Paano ko nagawa ang ganoong bagay? Kung ang sumpa ay hindi ni Master Yu, kung gayon sino ang nagsumite nito? Tanong ni Dino. Alam mo kung paano ay ando ito, kaya malamang na ikaw ang nagsumite nito. Kung hindi, paano mo malalaman na ang paggamit ng bangkay ng insektong iyon ay bubunutin ng dalawang alupihan na ito? Sabik na sabi ni Sofia. Eksakto. Dagdag niya. Mahal, ang mga uod mula sa iyong tiyan ay dapat nakagagawa ng bansang ito. Mukha siyang gulo. Dapat nating kunin ang seguridad na sunggaban siya at talunin ang katotohanan sa kanya. Tingnan natin kung patuloy siyang matigas ang ulo pagkatapos nito. You freaking witch, tumahimik ka. Inimbitahan ko si Dino. Paano niya magagawang isumpa ang aking ama? Kontra ni Isabela, sabay turo sa isang sulok ng kwarto. May kamera doon. Naka-record lahat ng nangyari sa kwartong ito ay papa review ko ang footage, at malalaman natin kung ano talaga ang nangyari. Camera. Mahal, may camera talaga sa kwartong ito. Napatingin si Sofia kay Chris, nagpapanik. Anong meron sa drama? Alam ni tatay ang tungkol sa pinhole camera. At saka, ito ang presidential suite. This room is the living area, plus, kami lang ni dad ang may access sa footage. Ano ba ang kinakatakutan mo? Napatulala si Sofia sa sinabi ni Isabela. Totoo ba ang sinasabi niya, mahal? Totoo naman. So, alam niyo pareho ang hidden camera at ako lang ang naiwan sa dilim. Ganon na ba ako ka estranghero? Haha. -ha. Isang malamig na tawa ang pinakawala ni Isabela. Ano pa ba? Palagi kang estranghero, hindi ba? Walang hiya. Walang hiyang babae. Mahal, ininsulto niya ako.